Lagyan ko ang lining to dito. What's up guys? So ito na naman kami, nabiyahe kami. So ngayon for today's video, ite-testing ko lang tong nabili kong microphone sa Memory PH. Lagyan ko ang lining to dito. What's up guys? So ito na naman kami, nabiyahe kami. So ngayon for today's video, ite-testing ko lang tong nabili kong microphone sa Memory PH. So kung mapapansin nyo guys, yung mga recent na upload ko is walang audio. Kasi nga nasira yung microphone ko. Namatayan pa ako. Uy, namatay. Yun. Nawala yung audio. Nasira pala yung yung pinakaulo ng microphone. So inayos naman nila sa Memory PH, pinalitan nila ng bago. Nakabila ako ng bagong microphone, 1.4 ang bili ko. Sana wala na masyadong wind noise, saka okay na talaga yung quality, matibay. So mamaya guys, bibigyan ko na lang kayo ng feedback kung okay ba talaga itong microphone na ito. Okay? Sige. Yo. Bakit ng kalsado? Buti ginawa na nila. So ito na kami guys, Las Piñas na kami. Liliko na kami dito sa Marcos Alvarez. Astig yung bike ni Kuya. Wow! Nakapanda helmet pa astig Ano ba? Ginagawa yung dalawa. Magsusuntukan pa So yun nga guys,
nabili ko tong microphone ko sa Memory PH. So sa sunod na video ko, siguro na-upload ko na yun bago lumabas tong video na to. Tutur ko kayo kung saan ko nabili to, para naman makatulong pag bibili na kayo ng bagong mic, diba? Maganda yung ano nila, maganda yung services nila, saka ang dami yung pagpipilian na accessories sa mga SJCAM saka GoPro. Mababait rin yung mga ano doon, stop. Okay, dito na kami guys. So salamat sa panonood. Okay. Merry Christmas.